Mga kakango, may magic ako para mayroon. Ilak mo muna to. Nakalak Yan. na yan. Yan. Pakitaan ko siya ng magic mga kagango. Ilagay ko dito tapos pigain ko. Lalabas yan. Yung ito. May laman to, royal. Yan. Yan, mga kagango ah. Ganun mo. Kamay mo. Baba mo. Yan. Tingnan mo yung camera. Pakita ka sa camera. Hawakan mo. Hawakan mo yung camera. Hawakan mo. Pakita ka. Yan. Tingnan mo mga kagango. Yan, ito yung kamay nyo. Para malaman natin na ano. Pag ako lumalabas nasaktan, talaga. tignan mo. 1, 2. Oh, sarado yan mga kagango. Sarado yan. Yan. Anuhin ko lang yan, oh. Yan. Ano. Uy! Ano yan? Up. Huwag kang gagayain yun. Yan. Kung kababuyang magic. Nakita mo ano? Ha? Gano'n mag-magic?